Hey keyboard lovers, this is for you. Meet the LEOBOG Hi75 aluminum mechanical keyboard. I-unbox na nga natin itong mga keyboard warriors. Ito nga ay may cover, manual, indicator light sticker, at syempre ang kit nito. Meron nga itong 2-switch, cable, at ang maganda pa nga sa cable nito ay para ka na rin bubili ng coil at cable. At meron din itong kasamang puller. At syempre ang keyboard. One of my favorite features nga ay napaka-creamy tacky nito. At ito nga ay crafted from premium aluminum for that luxurious and sturdy feel. At ito nga pala ay Type-C. At ito nga ay may cute na volume knob. At ito nga ay may 17 backlighting modes. At ang sound nito ay sobrang creamy tacky. At ito nga pala ay hot swappable. At ito nga ay good for typing and gaming. At isa pa sa nagustuhan ko sa kanya ang keycap niyang Susoa Blueberry. And for me, this is the perfect keyboard for everyone. Kaya naman kung gusto mo nga rin ito mga keyboard warriors, itong Hi75 ni LEOBOG ay ilalagay ko na lang ang link sa yellow basket ay lang.